welcome back, and it's me, your teacher Depth of the Philippines, and we are back once again for another tutorial video. So for tonight's vid or clip, I am going to share to you mga ka-fam ko, lalo na sa mga kaguro ko, kung paano gagawin ang Pupils output display envelope. If you are interested for that again, please make sure that you are going to play the full video. Then make sure before we jump in, make sure that you already have subscribe my channel, then do a like if this video is very useful for you, then hit the notification bell of course so that you will never get missed of our next uploads. So again, let us now start. Thank you. Tapos ko lang ito, no? So, of course, ibabalot ko na lang ito ng scotch tape. Then, under nito sa ating learning station, of course, or sa board natin, meron talaga dapat tayong, yun pang sinasabi nating output display envelope para sa mga bata. So, karamihan nakikita ko talaga ay ganito, no? Sa kanilang display ng mga kaguro natin. Ganito, tapos dinidesignan lang nila, kumbaga, nakaka-open lang. So, kung gusto mo, meron akong idea kasi para sa akin, mas maganda talaga pag transparent siya. Yes, so, if you're interested for that, please again, play the full video. So, baybayan ninyo para, of course, makaka-idea kayo. Then, if you want to kanang gayahin, okay. So, let's start na. Alright, so i-present ko muna sa inyo mga ka-fam ko yung mga kailangan. Of course, gunting. Kailangan natin ng stapler. Kailangan natin of course ng, isang ganito na envelope, then ganito rin. Yes. So, dalawa sa isa, dalawa ang magagawa natin sa isang ganito. Pero ito, of course, isa lang. So, let's start. Alright, una ay, atin itong, ano yun? I-divide natin siya, of course, following itong linya nito, or i-divide natin siya sa dalawa. That's it. Hatiin lang natin siya. Okay. Naglisod ko yoch. Kasi, alright. So, ganito mga ka-fam ko. Straight cut ka lang mga ka-fam ko, ha? You are to follow the line. Oh my God. Medyo hindi ako comfortable sa position ko ngayon. Alright. Kakagawa ko pa lang ng malamig basta yung kamay ko. Wait. Okay, dito tayo nahihirapan. So, okay. Huwag magpaka-trap. Move muna tayo dito. Right? Okay, nagawa na natin sa kabila. Mga ka-fam ko. Then, tuloy lang ng tuloy. Ayan. Kung makikita natin, ganito na yon. Then, patuloy lang sa pag-cut following yung mark niya na linya or line. Diin lang talaga siya mga ka-fam ko. Dahan-dahan. Alright. Almost over mga ka-fam ko. Sa envelope of course. Ito na yung last. Alright. Mga ka-fam ko, nahati na natin siya. So, ganito yung hitsura. Right? Ayan. Kung makikita ninyo. So, para patas, of course, ganito yung isa, kukunin natin to. Okay, so, sa cutting, i-follow lang na naman natin ito, right? Sige. Ayan ang mga ka-fam ko. Alright, so, heto na. Ang next nating gagawin, of course, ito. So, sabi ko nga, sa isa makakadalawa tayo, right?
So, ang next natin gagawin, very obvious, ipasok lang naman natin yan. Itong envelope, syempre, ito nakaharap. Syempre, right? So, ipasok lang natin yon. Kasi merong nagtatanong sa aking guro kung paano ko raw yung ginagawa yung sa dati ko. Yes. Kasi parang siguro nahirapan sila kung paano nga lang. Sabi ko, napakasimple lang. So, ganun yung itsura dapat. Yes. Pero kailangan natin siyang gawin na, of course, malinis. Okay. So, start tayo na naman. Patuloy, I mean. Okay. So, makikita natin mga ka-fam ko na para siya ritong, yes, may ano siya ba? Extra. Yes. So, wag lang natin siyang gawing dalawa. Yung isa, ganun lang, diretso okay siya. Dito tayo mag-allowance, okay? Tapos, wag magproblema kasi kukunin natin to later or it's up to you. Kayo ang bahala. Mamaya na. Sige. So, dito tayo. So, anong gagawin natin dito? Of course, staple natin ito. Okay ha? Sige. Staple lang naman natin siya mga ka-fam ko. So, ipasok natin yan. Kailangan talaga siya malinis. So, sorry. Alright. So, kailangan na natin siyang i-fasten. Or mag-staple tayo dito. Right? Okay. Huwag masyadong sa gilid para naman na hindi siya makakonsume ng Sige. Unahin natin dito mga ka-fam ko. There. Alright. Huwag masyadong maraming stapler. O sige, dalawa dito. So, balansihin natin. Alright. Then, there. Sorry. Nawala yung balance eh. So, kunin natin siya. Sayang yung space. Okay, yan mga ka-fam ko. Okay. Okay na yan mga ka-fam ko. Alright, ayan na. So, yung problema natin ay dito. Alright? Huwag na nating i-cut. Huwag na mag-alala. Huwag na problemahin yung kunting problema. Right? Okay. Ayan na. Parang ganyan lang. Ganon. Tapos, lang siya. Pasok or ilapad nyo lang yan. Then, ilabas ito. Para sa time na mag-cutting na tayo nito, it's up to you nga. Ako, ikakat ko talaga siya. Then, lagyan natin ito. I-hold natin yan. Then, okay. Then, ganon. So, ayan na. Hindi na siya balance, no? So, sample lang natin to mga ka-fam ko. Kasi nga, tingnan yung position ko dito. So, kung ako mga ka-fam ko, kukunin ko talaga to. But it's up to you, ha? Kung gusto nyo na hindi siya kunin, so, maghanap kayo ng paraan na hindi naman masagwa tingnan. So, kung ako, kukunin ko talaga siya. Yes. Kukunin ko siya. So, paano? Of course, very easy. I-follow lang natin ito dito na, syempre, parang hindi naman siya makita yung allowance. So, mag-cutting tayo, right? Ito na. Simulan na natin mga ka-fam ko. Huwag ng pam. Alright, mga ka-fam ko. Wala na yung balance. So, ganito na siya mga ka-fam ko. So, para hindi siya bubuka dito, again, staple lang natin yan. Alright. 1. And pagitnaan natin yung dito at dito. Okay, never mind pagbubuka siya. Then, ito na naman. Ayan. Then, mga ka-fam ko, hindi ako magproblema kung wala siyang close dito kasi gagamitin ko lang siya ng, meron akong magandang clip
talaga na pag i-display na siya, ay medyo okay na talaga siya. So, see, mas maganda talaga siya. Then, it's up to you kung yes, kasi pag meron ka nang i-display na output ng mga bata, mas gaganda na talaga yan. Tapos, ilalagay natin sa bulletin board. I-pack lang natin yan. So, ayan na. Then, again, makikita niyo yung next vlogs natin. Mag-post ako ng video sa bulletin board or sa learning station ko. So, thank you so much mga ka-fam ko. And, again, please, if you are new in my channel, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para wala kayong mamimiss na video sa atin. Then again, if you are new, please subscribe my channel. Nakakatulong talaga ang channel ko. Thank you so much and have a wonderful night. Good evening, Philippines.